Christians are followers. Yan ang number one sigurong description ng kristyano, siya ay tagasunod. At alam natin kung sinong sinusunod ng kristyano, walang iba kundi si Kristo. Following Christ is the noblest thing that a human being can do. Sa so John 14, verses 2 to 4, the Lord speaks, In my Father's house are many rooms. If it were not so, I would have told you, I am going there to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come back and take you to be with me, that you also will be where I am. You know the way to the place where I am going. Marami po mga Kristiyano, we make a very big deal out of going to heaven, going to paradise, going to where God is. Lagi nating kasabing pupunta tayo kung nasan kay Jesus. Subalit so nalilimutan na para makarating doon kung saan naroon ang ating Panginoon, ay kailangang daanan ang dinaanan ng Panginoon. Na kung gusto nating makarating sa pinuntahan ni Kristo, dapat ay tayo sumunod sa kanyang landas at pahakin ang kanyang tinahak na daan. Following Christ into paradise means following Him also through the Via Dolorosa. Yung mga daan sa Jerusalem na tinawag na Via Dolorosa or way of sorrow or heartache or suffering na dinaanan niya nung pinasan niya ang krus. Kung susunod tayo kay Kristo sa langit, ay susunod muna tayo sa kalbaryo, sa kanyang kamatayan, at sa kanyang pagkabuhay na muli. Ama naming Diyos, payapain niyo nga po ang aming kalooban. Nasa dinami-rami ng mga bagay, mga tinig, mga ingay na umaagaw sa aming pansin, makapagtuon kami ng pansin sa inyo. Sa kabila ng mga dinadalar namin inaalala, sa kabila ng mga suliranin at mga sakit na dala, ang aming panalangin, Panginoon. Mabigyan namin kayo ng pansin na hindi naaagaw ng sinuman o anuman. Mangusap po kayo na may kapangyarihan na hindi lang madagdagan ng aming mga kaalaman kundi maging lalo kaming maging kawangis ng iyong anak na si Jesus. At sa kanyang pangalan, ngayon inuutusan namin ang lahat ng mga espiritong masasama na nais manggulo sa gawain ito, na nais lumigalig sa aming kalooban. Leave us, spirits of darkness, in the name of Jesus. And we welcome only you, Holy Spirit of God. Nawa, Espiritong Banal, kayo'y manahan sa amin, turuan kami, buksan ang aming puso, ang aming isip, matatay nga. Give us the key, O Lord, to unlock the mystery of your word so that we may apply it in our lives. And we pray, O Father, that you're going to glorify yourself, that you're going to give glory only to yourself, that only your voice will be heard by us, not the voice of your servant, but yours, Use only your servant as your mouthpiece, but let your spirit flow so we may all partake of your glory, of your truth, and of your light. Father, speak to us. We seek you in Jesus' mighty name. Amen. Following Christ. That's our topic. Isa pong bagay na napakalalim, na sa kalaliman at sa dami na nang humukay, nagmumukhang mababaw na. Pero lalim siyang nagiging malalim kapag ating inuunawa that the Christian is first and foremost a follower. Nawawala ang Kristiyano sa tamang lugar, nawawala siya sa tamang daan kung hindi na siya sumusunod. Lalo kung siya na ang nasusunod at kung siya na ang sinusundan. Mahalaga alam natin kung sino ang tagasunod, yan ay tayo, at kung sino ang sinusundan, ang Panginoon. Sabi si Luke 9:23, If anyone would come after me, he must deny himself and take up his cross daily and follow me. Kung sino man daw po ang susunod sa Panginoon, kailangan tanggihan niya ang kanyang sarili, kailangang pasanin niya ang kanyang krus araw-araw at sumunod kay Kristo. Napakahalaga po na ating pakabigyan ng diin that Christians are followers. Sabi niya, follow me. What are the requirements to follow him? To take up one's cross, to deny oneself. What are the demands of following Christ? At para masimplify, we all uh, began with the letter D. What are the demands of following Christ? Unang una, a decision. You've got to decide. Sabi ng verse 4 na Luke 9.23, If anyone would come after me. Kasi if, kaya past tense yung would, present tense niya will, which talks about our capacity to do something out of our own volition ang paggawa ng isang bagay na ayon sa ating sariling desisyon at kalooban. Paano nagiging kristyano ang isang tao? Paano siya nagiging tagasunod ni Kristo? Una, kailangan mayroon siyang desisyon. Kailangan mag-decide siya to follow Christ. Man has intellect. Man has free will and free choice. And freedom offers another leader and another direction. Di ba sinasabi natin, Christ is a leader and we must follow Him. But because there is freedom, there is a choice. There's really another choice, and that is Satan. Huwag tayong malilito. Dalawa lang lagi ang choices. Right or wrong. Walang gitna, walang neutral. Right or wrong. Sa Joshua 24, verse 15, Matapos na ang bayang Israel ay malito, kanino nga ba ako susunod? Sinong Diyos ba ang aking uh, susundin? Sabi ni Joshua sa 24:15, "But if serving the Lord seems undesirable to you, then choose for yourselves this day whom you will serve, whether the gods of your forefathers served beyond the river or the gods of the Amorites in whose land you are living. But as for me and my house, we will serve the Lord." Sabi niya, "Eh may choice mong kayo. Pumili kayo." Kung sinong Diyos ang gusto niyong sundin at submitan ninyo? Sino? Yung Diyos ng ating mga ninuno? O yan, yung Diyos ng mga Amorites, mga Diyos-Diyosan. Pumili kayo. Pero ako, at ang aking sambahayan, maglilingkod kami sa Panginoon. Gumamit siya ng will, ng kanyang decision. Kailangan po, meron tayong decision. Hindi lang kuminsan decision, na ayaw nyo magpunta sa hell. Kasi madaling, kung sinong ayaw magpunta sa hell, tanggapin si Kristo, itaas ang kamay. Siyempre, itaasan ang kamay dahil wala namang may gusto magpunta sa hell. Pero kailangan, naiintindihan din natin, na kung ayaw ko sa hell, itataas kong kamay ko, bubuksan kong puso ko, hindi lang ako para ma-exempt sa hell, kundi para rin ako sumunod kay Kristo. It must be clear that I'm not only avoiding hell, but I'm actually naming Jesus as my leader and I will follow him. Pumipili lang tayo ng susundan at susundin. Ang tanong, have you decided to follow Jesus? Kailangan may desisyon. Hindi pwede ipag tayo ng ating mga magulang. Kung minsan nakikita nyo, mga bata binibinyagan, sabi ng mga tao, ay, kristyano na. Hindi pwede maging kristyano yung bata nang wala siyang malay. Kailangan siya ang magdedesisyon na magiging kristyano. Ibig sabihin, ang leader niya si Kristo, susunod siya kay Kristo. That's why we do not baptize children. Kasi hindi naman sila pwedeng pumili. We dedicate children and pray that they will have a life long enough to, so that they will get to the point that they will be old enough to know and accept Jesus as their Savior and Lord. To decide. You've got to decide to follow Jesus. Not only decide to go to heaven. Madaling mag-decide to go to heaven. Sino bang may ayaw? Pero tatandaan ninyo na yung daan patungo doon sa heaven, yun ang dadaanan ng mga pupunta doon. Hindi pwedeng shortcut. Hindi pwedeng ibang daan. Yung daan na tinahak ni Kristo, yun ang dadaanan ng mga Kristiyano. Ano po ba yung mga daan na dinaanan niya? Anong dapat asahan ng isang Kristiyano na sumusunod kay Kristo? Dumaan ang Panginoon sa napakaraming malulungkot na mga daan. Naranasan niya maraming beses, naglalakad mag-isa. Literally speaking. Sa ating pagsunod kay Kristo, maraming panahon na tayo mag-iisa. Ayaw ng asawa mo, ayaw ng nanay mo, ayaw ng anak mo, ayaw ng nanay mo, ayaw ng kaibigan mo. Nag-iisa ka. Dumadaan ka sa mga daan na may mga manlilibak na naranasan niya ng Panginoon. Na may mga hindi naniniwala sa Kanya. Nagwiwi ka ng mga masasamang salita laban sa Kanya. Mga masasakit na mga paratang Sinasabi, anak daw siya ng Diablo, kaya siya may kapangyarihan. Ganito't ganyan siya. Yung mga tunay na susunod kay Kristo, mararanasan nyo. Na makatanggap ng mga masasakit at natural, mga maling mga paratang. Subalit, huwag kayo magtaka. Sumusunod kayo kay Kristo, dumaan siya doon. Kung siya hindi na-exempt, why will you ask for exemption? Dumaan ang Panginoon sa mga panahon na siya ay nagutom, na siya ay gininaw, na walang nag-alaga sa kanya, mararanasan niyo ng mga taong susunod kay Kristo. Naranasan ng Panginoon na ipako. Mararanasan din natin yon, maaari hindi literal, pero sa mga paratang, mga masamang salita, masasakit na mga biro laban sa atin para tayong ipinapako. Nararanasan natin na hagupitin na tayo ay duran sa muka, na tayo ay uh, insultuhin ng mga tao dahil sa ating pinaninindigan. Kung hindi nyo nararanasan yan, baka hindi kayo tumatahak sa daan na tinahak ni Kristo. Kaya mag-isip-isip kayo mga kapatid kung napaka-easy ng inyong Christian life. Because those that follow Christ will experience this kind of things. Lalo nga nating napatutunayan na tayo nga ay tagasunod ni Kristo kung nararanasan natin ang kanyang mga naranasan. Subalit hindi naman laging ganoon. Alam din naman natin na ang Panginoon ay napakaraming beses na imbita sa mga handaan. Kaya mga sumusunod kay Kristo, na imbita rin sa mga handaan. Meron ding mga masasayang moments, may mga kainan, may mga kasalan, di po ba? May mga panahon na siya pinasasalamatan at minamahal ng mga taong nasa paligid. May mga panahon na inaalaya ng mga pabango at mga mamahaling mga bagay. Naranasan ng Panginoon lahat yon. This is the whole circle the whole cycle of Christian followership. Hindi natin maaaring sabihin kay Lord na exempted na lang ako, Lord. Sumusunod ako sa inyo, pero yung dinaanan nyo na yun, ayoko na. Pwede ba may alam akong ibang daan? Shortcut. We've got to follow. Naranasan ng Panginoon na siya'y dakpin. Na siya ay litisin. At naranasan ng maraming Kristiyano sa mahabang panahon hanggang ngayon patuloy na naranasan sa iba't ibang bahagi ng daigdig na tayo'y nadarakit. Dahil sa pangalan ng Panginoon. And it must not come to us as a surprise. Sabi nga ng Panginoon, kung kayo magpapagawa ng isang gusali, isang tower, bago kayo magpagawa, mag-isip-isip kayo. Count the cost. Alamin ninyo kung anong magiging kabayaran ng pagsunod kay Kristo. At nang sagayon, pag dumarating sa inyong buhay, hindi kayo nagugulat na parang may sorpresa. There is a premium there is a price to pay in following the Lord. Purihin natin ang Panginoon kung binibigyan tayo ng puso na handa na sumunod. Handang mahirapan. At purihin natin ang Panginoon na ang kasaysayan ng Iglesia ng Panginoon sa buong panahon ay hindi kinulang sa mga lalakit babaeng handa na sumunod sa mga yapak ng Panginoon, San man sila dalhin. Sapagkat alam naman nila kung saan ang wakas nun. Pinanggit na natin sa Biblia, sabi niya, in my father's house are many rooms. I will go ahead of you and prepare it for you. Alam nating mga kristyano na anuman ang daan na nating hirap, anumang dilim, anumang lamig, anumang mga piitan, anumang taggutom, anumang mga pintas, alam natin na ang wakas noon, nandoon ang Panginoon at ang kanyang mga parasot at naghihintay to welcome us into His presence. Pasalamat tayo sa Espiritu ng Diyos na nagbibigay sa atin ng ganung paalala, na nagpapalakas ng ating loob, lalo sa mga hirap, lalo sa mga panahon ng pagsubok. Ang Panginoon nasa langit, bumaba sa lupa, hindi yon madali. Kaya hindi madali ang pagsunod kay Kristo. Tayo ang mga kuminsay na dadalian, huwag magkukulang na alalahanin at ipanalangin yung mga mas nahihirapan. To whom much is given, much is required.